Kung naghahanap ka ng dagdag proteksyon sa makina ng motor mo, subukan mo to. Oil and Metal Treatment from Pertua. Madami na din ang nagpapatunay na napaka-effective nito at isa na din po ako doon. Mula nung gumamit ako nito ay mas lumakas ang hatak ng makina ng aking motor at mas tumipid sa konsumo ng gasolina. Madali lang din pala itong gamitin. Ihahalo mo lang yan sa engine oil mo. 40 ml para sa may 1 liter engine oil capacity at 32 ml naman para sa may 800 ml capacity. At pwede yan ihalo kahit ibang brand ng engine oil. Kahit na mumurahin na engine oil pa ang gamit mo. Sigurado kapag hinaluan mo nitong oil and metal treatment, gaganda ang quality niyan. Mararamdaman nyo yan sa takbo ng motor nyo. Napakatahimik ng makina at less vibration. Kaya kung naghahanap ka ng dagdag proteksyon at performance sa motor mo, subukan mo na rin ito. Nasa yellow basket na ang link.